tayo, kukomplain. Kaso, hindi pa sa lumabas yung sira. Namamatay pag stoplight. Lalo pag galing ka sa biyahe, tapos ba stop ka, biglang lilikot ang RPM. Tapos kailangang pitik-pitikan mo kasi pag ano mo, namamatay. Pag namatay naman siya, one click naman i-start. Eh kaso problema sa ano sa'yo, hard starting. Nadagdagan. Unahin mo natin tong ano, yung namamatay. Pag makara natin yan, doon tayo sa hard starting. Kaya lang hindi mo natin palamigin kasi lalabas to pag mainit na. Doon siya lalabas. Pero kung dito talaga sa oxygen sensor. Yan. Pero kaya lang lalabas mo na siya bago natin tinipuin. Palabasin muna natin. Ito pang delay nito sa baka sa fuel pump na lang to kasi hard starting siya. You know? Anong delay? Oh, yung delay na to. May Oh, delay. ano siya parang kapos ng gasolina pero hindi ito pinagmula ng ano. Hindi. Kasi nangyayari lang yan nung ano, palit na galaw Oh. ng fuel pump. Pinalitan pa nga ng fuel pump. So, tanggalin mga oxygen sensor. Tanggalin ito yung delay. Delay na masyado. Masyadong delay. Tanggalin mo oxygen sensor. Tingnan ko kung mawala ang delay. Tingnan na. Titingnan natin kung grabe yung delay. Hindi normal eh. Ay, wala pa rin. Mayroon pa rin. Sa bank to kaya, iba naman yan. Mayroon pa rin. Gumanda na. Sandali ka. Mayroon pa rin. Gumanda siya. Gumanda. Gumanda? You know? Sumasabay na. Sumasabay na sa apak eh. May konting delay lang. Di, wala na talaga. Kanina matindi. Wala na talaga oh. Sinok pa Oh, yan. wala talaga oh. Wala na, apakan mo. Ikaw apak, wala na. Apakan mo na, pitikan mo. Wala na siyang ano eh. Wala na no. Ibalik mo son. Balik mo oxygen sensor. Mamaya konti, ano pa yan, nagre-reading pa yan. Yan, apakan mo. Oh. Ano ba? Oh. Oh. Oh, may ano sabit. May sabit siya. Kaya pag mataas, wala. Yan, bababain mo yan. Bababain ka muna. Bababain mo. Ayan, ayan. Yan. Oh, di ba? Sa arkada mo. Pag ganyan, okay yan. Yapa mo. Oh, mayroon pa rin eh. Sige, bunutin mo son. Bunutin mo ulit. Oh, may kunti. Nagre-reading pa yan. Yan. Mayroon pa rin oh. Sige, nagre-reading pa yan. Sige. Bababain mo. Yeah. Oh, ganda no. Gumaganda siya. Pababain mo pa. Yan. Oh, ganda. No. Oxygen sensor. Isa pa. Yeah. Oh, ganda up. Saksak mo ulit. Oxygen sensor. Okay. Oh, balik mo. Mamaya. Nagre-reading pa yan. Mga ilang 2 minutes yan. Pwede na yan. Ako. Oh. Oh. Meron na. Yung walang aircon, subukan mo pitikan. Di wag walang nag-automatic ipitikan mo. Mayroon sa bahagya no pag Konti. walang oh, lakas. Pagka sumabay na aircon, lumalakas. Yeah, pitikan mo pa ulit. Mayroon talaga no. Mayroon no. Yeah, pitikan mo. Mayroon talaga. Parang humahagok siya. Sige, bunutin mo ulit son. Mamaya, ano pa yan. Iapakan mo. Ganda talaga no. Pababae mo pa ng gusto. Bago maapakan. Iapak. Ganda.
Ganda talaga, no? Oo, wala sa. O, balik mo ulit. Balik mo ulit. Last. Talabasin mo natin yung sira. Sige, apakan mo. Pero wala pa yan. Nagre-reading pa. Yan. Hindi na kaya. Ha? Yun na yun, pag bumagsak na gano'n, dire-diretso na. Sige, apakan mo. Sige. Titikan mo. Huwag mo na apakan. Titingnan natin. Nakabit yan. Ayan, speedometer, sensor socket. Yan. Paano natin sundan ang color coding ng ating speedometer sensor socket. Yan. Ito pindutan niya. Ito, hanapin mo lang yung positive. Ito positive. Tanda mo, nagito porma. Ito positive, ground. Basta wag mo intindihin yung kulay. Basta positive, ground. At saka ito, walang kuryente. Kulay orange to or pink. Yan. Basta ang kukunin mo nito, ground. Nasa gitna ang ground. Ang positive nandito sa dulo. Kulay itim ang wiring. Itim, puti. Tapos ito, kasi ito mo ito, positive, ground. Ito lang hanapin mo, positive, ground. Tapos pa mo lang yung ground sa gitna, positive. Okay? Balik mo ulit. Balik mo. Balik ko? Oo. Tagal na, bagal lang ito. Hindi. Buwabagsak talaga siya. Yan, matagal kasi ilang minuto yun bago magtitining. Oh, grabe yung bagsak talaga. Ya, bunot! Wala pa. Langanin. Kailangan maglalaro siya Kaya naman naglalaro siya bago, para makita talaga. yung titining. Pero yung tumining na kanina yung binunot eh. Kaya tagal talaga ito pag kaya i-confirm muna natin talaga. Dalawa ang tingin nakita kong problema ito, oxygen sensor at saka fuel pump. Oson! Yan na. Yan, bilisan mo! Balik mo muna. Lumabas. Bilisan mo. Buwabagsak talaga. Alos mamamatay mo, manginginig buong katawan eh. Oh, grabe ito. Ang bigat ng RPM niya, no? Hirap. Ang bigat yun, Ang Saan bigat. naman yan? Doon pa rin. Yun, sa oxygen sensor yan. Nakakabit pa yan eh. O may time nararamdaman ko kahit mahanap ko, parang may gano'n. Parang kaado. Kita mo, baba, 500 na lang siya. Mahigit pa, 400 na nga yan eh. Oh, grabe, tigas. Paangatin yung RPM. Tagal naman, ayun na naman bumalik. Pero kukonfirm na yan sa oxygen sensor yan. Mas madali atang gawin ng mga hindi ECU, no? Mga karburador. Mas madaling mahuli ang... Madali mo, baklasin mo carburetor, linisin mo lang, okay na eh. Ito, ang daming nakakabit. Sige, Yan na. bilisan mo. Ngayon, wag mo nating ikabit. Gumanda siya, tumining siya. Gumagala ko ng gano'n. Kasi Ang nagluluko, bangat, oh. nagluluko na siya, ibig sabihin. Antayin na natin yung pagtining. Lalabas lang siya pag naka-aircon. Nung tines ko nga yan, pinatay ko na aircon. Gumaganon pa rin. Ayan. Hindi, wala problema yan. Linisin lang natin yan. Total body yan. Pinalinis ko na rin. Naman pa. Yun ang unang ginawa Yan, sa fuel pump to. Sa fuel pump. Balik natin fuel pump mo. Original.
ano ko, parang alanganin ko sa replacement eh. So bubili rin ako ng regulator. Pwede kaya. I-check natin kung Okay, saka may mga o-ring ako dyan. hanggang dyan lang talaga siya, 500. Kahit bunot. Pag Oo, bunot, bunot. di na bumababa. Hindi na siya bumabagsak na hanggang yung halos mamamatay. Isa pa. Kasi balik natin. Ayun, Hindi, normal yan. Huwag lang babagsak. babagsak ng halos mamamatay. Namang- Balik mo ulit, Son. Balik mo ulit. Oh, balik mo na. Nakabalik na? Ay, binalik mo na. Kaya pala bumaba pa. Kaya pala nginginig. Akala ko tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Oh, kaya pala nanginginig. Akala ko nakabunot eh. Pero may tama yung support mo. Tama agad. Kakapalit ko ng... Saan? Banda kailan baterya? Oo. Saka na sa baba. Yung kanan lang hindi pa nakapalit. Original pa yun. Iba talaga pag nakabunot oh. Ang gaan paangatin no. Hindi nangyayari ng ano. Ang gaan niya paangatin. Pero may nginig pa rin siya. Linis lang siguro tayo lahat. PMS lang natin to. Tapos palit tayo ng fuel pump motor. Kasi na ko yung mamamatay kasi. Grabing inig siya pag ginapakan. Yung namamatay ang mga ano sana natin. Pero gumaganda siya pag nakabunot eh. Nakabunot yan, Son. Balik mo. Kaya natin kung bumabalik. Balik mo. Yan, okay, Idol. Parte ng oxygen sensor.